67 years old na lola viral ngayon sa kanyang pagtatapos sa kolehiyo. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Kung mayroon mang dadagdag sa listahan ng mga taong patunay na walang pinipiling edad ang edukasyon, isa na dyan ang viral na 67-year-old na senior student mula sa Bulacan na si Nanay Josephine Villatema. Sentro siya ngayon ng inspirasyon sa social media matapos niyang ibahagi ang mga larawan mula sa kanilang graduation pictorial. Talaga nga namang all smiles at confidence si Nanay Josephine. Suot ang kanyang toga para sa kanyang natapos na kursong Bachelor of Elementary Education. Sa kabila ng mga hamon na karaniwang kinakaharap ng mga nasa kanyang edad, hindi ito naging hadlang upang tapusin niya ang kanyang pag-aaral bilang isang graduating 4-year college student sa Kolehiyo de San Gabriel Archangel sa Bulacan. Dahil sa kanyang pambihirang dedikasyon, umani ng libo-libong reaksyon at pagpupugay ang kanyang kwento mula sa mga netizens, kabilang ang mga pagkilala mula sa pamahalaang lokal. Hindi lamang diploma ang iniuwi ni Nanay Josephine, kundi isang bitbit na aral para sa kabataan na hanggat may buhay, may pag-asa at walang masyadong huli para sa taong nangangarap na matuto at maglingkod para sa susunod na henerasyon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.